report. Muling nararanasan ng public utility vehicles o PUV drivers sa Dagupan City ang hirap sa pagbawi ng kanilang kita dahil sa sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng langis sa unang bahagi ng Enero. Ayon sa mga tricycle at jeepney drivers, bagamat tila maliit ang piso-pisong pagtaas sa presyo ng langis para sa iba, malaki na ito para sa kanila. Paliwanag nila, hindi lamang 1 litro ng gasolina o diesel ang kanilang kinukonsumo sa maghapong pagbiyabiyahe at bawas pa sa kanilang kita ang boundary na ibinabayad sa may-ari ng sasakyan. Bukod sa langis, dagdag pa sa kanilang alalahanin ang pagtaas sa presyo ng mga bilihin at ang pangangailangan ng kanilang mga anak na pinapaaral. Sa kasalukuyan, nasa 70 centavos hanggang 1.40 pesos ang itinaas sa kada litro ng diesel, 40 centavos hanggang piso sa gasolina at 70 centavos hanggang piso naman sa kerosene. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.